Metro-Laguna Baptist Church, Calamba City, Laguna. Laguna is still under EECQ. Nagsimula po yan sa ECQ, EECQ, then EECQ, ngayon may MECQ. Sana wala ng EEE, MMM, GGG, CQ. Sana lahat ng mga CQ. And balik na sometimes. So, ang ibig ko sabihin lang yan ay we were already flattened the curve of the spread of coronavirus, not only in our nation, but we are free to associate with other nations of the world. Kanya makikita natin na nag-uusap-usap ang mga Metro Manila mayors sapagkat dikit-dikit lang sila. Hindi pwedeng mag-GCQ sa isa pagkatapos yung isa libre kasi yung cross borders, how can they check the people? Kaya this is a long overdue. In fact, I already posted this outline long time ago. What a local church must do during EECQ. What a local church must do during EECQ. Generally, the answer to that question is that we remain under the favor of God. To remain under the favor of God and to stay safe from all harms. At alam po ninyo, kapag sinabi ko na to remain under the favor of God and to keep safe, I am highlighting human responsibilities. Because to have the favor of God, it requires obedience to God's will. Obedience is the prerequisite to God's favor. To stay safe from all harms involves responsibility. Responsibility to ourselves, to our family, to our community, na huwag tayo maging carrier ng the dreaded coronavirus. And to maintain the proper discipline na even when the EECQs be lifted, talagang ma-curve natin ang statistics ng paglaganap hindi lamang sa ating bansa, hindi lamang sa ating respective community, sa ating probinsya, kundi sa mga taong mahal natin. Now, what a local church must do during EECQ? Ang ating pong bansa ay sumunod lamang sa protocol ng mga first world countries who decided na March 15 to May 15 ay magkaroon ng period of quarantine. It was the United States of America na natin kinuhayan. Bakit? Sapagkat sa kanilang pag-aaral ay para maging functional muli ang tumigil na ekonomiya ng mga first world countries ay every country of the world must cooperate. In fact, dumating sa punto na sinabi ng mga European countries na kung hindi sila magsisimulang tumulong sa mga bansa that were more greatly affected by COVID-19, admittedly, sinasabi nila na ang kanilang ekonomiya ay babagsak. Bakit? Because we affect one another. Nobody is stand alone in this situation. What can a local church do in order to thrive in a season such as this? Una, ang mga churches that were declared to be under EECQ cooperated with the government. We voluntarily hold off our
public gatherings. Sapagkat there was a study conducted na ang pinagagalingan ng spread ng coronavirus ay when there are people congregating in one particular place. Because the spread of the virus is interpersonal. At tayo po bilang isang iglesia lokal ay tinuturuan ng Bible na tayo ay maging obedient and submissive to civil authority. That's why many times ago at even very recently ay pinag-aralan natin and I declare the word of God right behind this sacred desk that the church is totally independent from the government. The separation of state and state. But, in the proper context, pinapakita lamang po na ang gobyerno, ang church, at ang families are three distinct institutions that the Lord established. May kanya-kanyang purpose po yan. Family is the smallest unit of society. Pick a particular local church, binubuo ng family. Cite a particular nation in the world, binubuo ng families. Kanya mga makikita natin, basically, ang nature at ang estado ng mga churches at ng mga bansa ay nakabatay saan? Sa katatayuan ng mga pamilya bumubuo sa Kanya. Kaya nga po, pag sinabi natin na ang ating gobyerno ay dapat nating suportahan, sa paanong paraan ba natin dapat suportahan ang ating gobyerno? Una, by our natural abilities. May mga doktor tayo, mga professional natin, engineers, sapagkat we are our nation's leaders. Ano ba ang mga resources natin? Dapat may bahagi dyan ng ating gobyerno through what? Taxation. Sumunod tayo sa batas as law-abiding citizens. Yan ang maitutulong natin sa ating gobyerno. Na yung bang pag dumating sa panahon na hindi na kinakailangan ang police visibility at ang military to take care and to regulate peace and order among its citizens. Magbabantay na lang sila ng foreign aggression. Di ba malaking tulong yan? Sapagkat yan naman ang inaasahan natin sa gobyerno. Yan ang tulong na ating inaasahan sa gobyerno. Public service. Ano yung mga public service? To instill peace and order sa ating bansa. Yung ba tayo ay makakalakad sa anumang lugar sa ating bansa, anumang oras ng araw, safely. Health. Kanya dapat meron tayo mga government-run hospitals. Ano pa? Employment. Our government should provide employment for people. Kasi, we are the nation's resources. Kung lalaki ang bilang ng unemployment sa ating bansa, that would be detrimental to the condition of our nation. We are the taxpayers. Infrastructures. Kaya nga, habang dumadami ang sasakyan, ay dapat dumadami din ang mga proyekto ng ating gobyerno sa pag-provide ng ng mga infrastructures, roads, bridges, and even housing programs. Did I mention education? Ngayon, sinasabi nila na for quite a while, hindi pa pwede yung face-to-face na education system. Ang minumungkahi nila ay cyber education. Tanong, have we prepared for it? Hindi ba maraming pagkakataon na naririnig natin na modernization ng ating education?
education, providing computers. Alam mo, Brother Jojo, na nagpunta tayo dun sa isang na sitio dito sa Calamba. Ano sabi ko? Hanap ako ng mga kaibigan ko na magpo-provide ng mga computers, mga hardware and software to this poverty-stricken branch ng Department of Education. Hello? Bakit? Kasi talaga dapat makibahagi tayo bagamat yun ang primary responsibility ng ating gobyerno. Ako po bilang isang mamamaral, will never encourage anyone to rebel against civil authority. I will be the first one to nudge upon the idea of civil disobedience, because we belong to just one nation. Hanggat ang mga namiminuno sa ating bansa ay sumusunod sa ating saligang batas, wala tayong karapatan na tayo ay sumuway. However, now is the time that our government needs to realize that our Christian churches is essential to nations' progress and growth. May pangangailangan ang mga local churches, ang mga Christian churches that the government cannot provide. Kaya nga po, I just posted this morning na we cannot eradicate poverty in the land through aid and social amelioration. That's not the answer when we talk of eradicating poverty in the land. Hindi lang ako nagsasalita ng ganyan na wala akong batayan. Lahat ng sinabi ko doon ay biblically founded. Dito sa Metro-Laguna Baptist Church, hindi ko isinabatas o hindi ko ginawang mandatory na sino man sa atin ay huwag tumanggap ng social amelioration from the government. Ewan ko, hindi ko maintindihan. Ang sabi 8,000, may nagbibigay 6,000, may nagbibigay 6,500. Hello? Ground pa yan para sa corruption. Ano bang hinahanap ng mga distributor ng SAP? Di ba listahan? Come to think of this. Bakit mo yan na sinagagawa ng listahan? Di ba meron naman tayo listahan ng mga botante? Di ba nagbahay-bahay naman sila during election? Di ba dapat lahat ng mga local government officials know their constituents? Did you find it absurd na kung kailan meron pera na ibibigay para sa mga nangangailangan, ngayon walang listahan? Nag-iisip ba kayo mga kababayan na minamahal? Hindi ako komunista. Kung bakit hindi ko sinabatas at iminungkahi na lahat huwag tumanggap sapagkat hindi pa natin naisasama sa ating church covenant kung ano ang dapat natin gawin sa mga panahong kagaya. Ayun, wala pa tayong kasunduan bilang isang iglesia. Sapagkat hindi lahat ng mga members ng Metro-Laguna Baptist Church have the same faith like you do. Have the same conviction like you do. Have the same economic situation like you do. Pero ano yung mga kapatid? Let's put our feet where our mouths are when we say that the church must be totally independent from the government. Inaasahan natin ang gobyerno natin. Dahil ginampanan natin ang ating responsibility, let her do her responsibility in providing us the basic needs and services. But not through poor peace, SAP, and other aids.
Yan ay mga political machine na nagsasabi gusto nilang i-eradicate ang poverty but capitalize on the poor of this land. Before you accuse me of anything, basahin niyo muna yung aking outline. Yung outline ko nga lang, maliwanag na yun. Kanina ko pa ipinox ko yun. Pero I preach it here, right? I preach it here sapagkat we as a church must curse poverty. Hindi na natin isusumpa. At wala tayong gagawin. Meron tayong gagawin sapagkat meron itinuro ang Bible how to eradicate poverty in the land. In-encourage ko ang mga members ng Metro-Laguna Baptist Church to come out this coming Sunday. March 15 to May 15, there's no such thing as restricting us from any public congregation. There's no such thing. Meron ba? Meron ba? Kasunduan lang. Kasunduan lang yun ng mga mamamayan, ng mga maraming may mga kaso ng COVID, but it wasn't a law. Ayun. Hindi po batas. Nakipag-cooperate tayo. At ako, bilang spiritual leader ng church nito, 2 buwan, family members ko, no case. I have heard of a single case from any of our members. Nagtatanong ako, may kapitbahay ba kayo na malapit sa inyo, stone throw away, na talagang pinaghihinalaan ng carrier? Wala. Bakit? Kasi inaalam ko ang estado natin. Napagkatiwalaan niyo ako sa spiritual na kalalagayan. Hindi niyo ba mapapagkatiwalaan ang inyong pastor sa spiritual, sa physical, na katatayuan? Ano ba mas mahal? Wala naman kung pastor na ipapahamak niya ang kanyang mga members. Are you with me? Alright. Hindi ko alam kung tatapos ko itong message na ito sa hindi pa ako nagsisimula. Pero ang sasabihin ko po sa inyo, babies in the womb, yung fetus in the womb, human being, mas marami namamatay. Common flu. I think number 3 in the list. Drug case. Kinakain lang natin yan para si Charo dito sa Pilipinas pero hindi pinatigil ang ekonomiya natin. Are you? Why coronavirus? Hindi ko alam. Kanya nga sabi ko sa inyo, titignan na lamang natin yan sa kung ano ang sinasabi ng Panginoon. To give us, to prepare us, and to give us a reference kung paano tayo gagawa ng mga wise decision sa panahon natin ngayon. I want you to hear out the word of God. Ang sabi ng Panginoon, I have declared the former things from the beginning. And they went out and I showed them. Anong ibig sabihin ito? Walang mangyayari sa panahon natin na pinahintulutan ng Panginoon na hindi niya muna sinabi bago niya ginawa. So, ano tayo naman, nandito kayo sa amin. I have declared the former things from the beginning, and they went forth out of my mouth, and I showed them. Particularly, Judah, the kingdom of Judah. Sapagkat ito ay sulat ni Isaiah. Ano sabi niya? I have even from the beginning declared it unto thee before it came to pass, I showed it thee. Sabi ng Panginoon sa wikang Tagalog, sa panimula pa, inihayag ko na sa inyo, bago ang anumang bagay ay maganap. Ipinakita ko sa inyo. At
Kung talaga titignan natin ang context na ito, before their captivity, you will be taken captive for 70 years. Na foreign. At sinabi ng Panginoon, ano ang mangyayari doon sa mga taong magre-remain in Jerusalem at hindi sasama sa Babylon. You need to read the book of Jeremiah. Bago dumating yung captivity, sabi ng Panginoon, yung mga mananakot na yan, bagamat parusa ko, you are alive. Bakit? Kanya nga, yung mga captive sa Babylon, akala nila, mas maganda yung buhay ng mga taong naiwan sa Jerusalem. Basahin nila ang book of Jeremiah kung paano muntik na maubos ang remnant ng Judah because they remain in Jerusalem. Mga kapatid, walang mangyayari na hindi tayo bibigyan ng panahon ng Panginoon mag-decide ng tama sapagkat magiging itasan natin nakasalalay sa pagsunod natin sa plan ng Panginoon. Declaring the end from the beginning. Biro mo, yung katapusan, sa simula ko na sinabi niya, para nanonood ka ng sine, spoiler pa yun. Hindi pa nangyayari, wala pang the end, sinabi niya na. Sa panimula pa lang. Sabi niya, and from the ancient times, the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Cypress. Sabihin sa nakaso, i-turn off yung speaker nila tumihan para hindi natin sila narinig. Parang si Senator Villar, nag-meeting, nagsusub conference sila, biglang tinawag yung assistant ata, hindi natinig. Dapat pala, may mute pala yan. So, ang sinasabi ko mga kapatid, kahit na maliit yung lahat ng CQs, mag-i-instill pa rin tayo ng responsibility and discipline. And in fact, talking about responsibility and discipline, mas confidente ako ng mga mananampalataya ang makakaganap niya. Responsibility and discipline. Kaya sabi ko, paano maipapatupad kapag yung mga sabik na lumabas, nagkatagpo-tagpo sa isang lugar? Paano natin ipapa-observe yun? Mga kapatid naman, magbukas naman kayo ng paningin, distribution lang ng SAP, wala ng social distancing. Hindi po ako local government official. Kung nakapunta sila before the election sa mga bahay-bahay, hindi ba pwede rin naman yung dalhin sa bahay-bahay? Mas nakakasiguro ko nga, dahil doon naman nila yun. Yung pupunta doon sa collecting, sa collection site, hindi mo ba alam yun kung talagang doon nakatira yun. Tama ka rin. Practical na kasi ako tao. Magaling na talaga ako magbiro, mga kapatid. Pero pag sa akin mo magagawa, hindi ko rin kaya doon. Opo. Kasi hindi na ako politiko, pastor ako. Mas matalino ako sa politiko. Kahit sino pa na politiko. O sa politiko, kurang. And I'm telling that to my life. Did politics of this nation eradicate poverty in the land? Tell me. May mahirap ba sa Metro-Laguna Baptist Church? Wala. Sapagkat wala ako nabalitaan na nangangailangan ng tulong sa loob ng 12 buwan. 2 buwan. Wala. What will be the new normal?
The new normal will be this. Listen to me. The new normal will be social distancing. I believe so. Pero dapat, meron po tayong kind of uneven in doing that. Because I cannot afford to observe social distancing with any of my family members in and outside my residence. Kayo ba, Risa, Jojo, may social distancing? Gusto mo? Hindi, gusto mo nga. Pinalalabas mo kasi kulit. Pinalalabas mo kasi kulit. Pero hindi tayo nag-observe ng social distancing sa ating tahanan. Not unless there's a case of COVID. Sa loob ng bahay, wala kami social distancing. Paglabas ko, bibigyan mo kami ng social distancing. That's absurd. It doesn't register to my mind na merong logic doon. Kaya nga pa sa kotse, hindi ako nag-face mask. Pero kanina si Joseph, nakasakay doon sa bubong. Ano ba? Suspect siya. Social distancing. What will be the new norm? The new norm is social distancing, not live streaming. Yes, you heard me right. This is the second time that I broadcast since the quarantine was imposed sa ating probinsya. And this is the second time na tayo ay nagbo-broadcast using two platforms, Facebook Live and what? Zoom conferencing. Bakit? Sapagkat I need to see the people watching. Kanya nga kung talagang magtatagal pa, ano po? Dapat talaga ma-activate yung mga small groups natin. At humanap talaga kayo ng platform na applicable sa inyo for us to be able to minister one to another. Bakit po? Sapagkat itong panahon ito, hindi dapat tayo mahalagan as a local church in fulfilling our global mandate. Ano ba yung global mandate natin? Umiikot lang po yan sa tatlo. Una, get the gospel message out. Then, incorporate them in the local church pag sila'y not the same. And then what? Disciple believers. And as we disciple believers, let's teach them to what? To share the gospel, and the cycle goes on. Kaya sabi ko sa inyo, ngayon ang panahon na gamitin natin ang social media to share the gospel because every people, walang ibang resort but to go to social media. Kanya nagagalit ako sa mga members natin. Wala pang COVID-19, sinasabi ko na gamitin natin ang social media as a way, as a platform to carry out Christ's Great Commission. Hindi pa naman ngayon para i-deactivate mo yung Facebook account mo dahil marami ka nakikita negative. We're the influence. Are you with me? Dapat sila mag-deactivate kasi sawa sila sa mensahe natin. And response, bahala sila. Na-warn natin sila, di ba? EECQ chapter 3 and chapter 3 and chapter 33. Hello? Kasi kung hindi natin sila ma-warn na, responsibility natin sila. Bakit hindi magiging new normal ang live streaming? I'll give you several reasons. Number one, not all our members can afford to be on a live stream. Are you ready? Hindi ba? Kasi yung iba, prime movers ka natin eh. Ang excuse, walang cellphone. Hardware ang issue. Software. Okay? So, hindi lahat ma-afford. Kaya yung sinasabi nila na, pag nag-live stream ako ng linggo, kinakailangan magbihis din kayo at umarap kayo na para kayo nag-worship. Not my cup of tea.
Are you saying to me that we can only worship as a family during Sunday? Is that what you're saying? Pastors? Yung mga members natin na nagsasabi na hindi namin magawa na magsama-sama kami on the public corporate worship sapagkat iba-iba kami na schedule, merong empleyado, may mag-aaral, may mga kung saan-saan. Hindi kami magkatagpo ng oras. O ano excuse natin yun? Ano excuse natin yun? Mga kasama tayo sa bahay, mahigit 2 buwan na yan. Pag wala pa rin worship, may problema ka. Hello? Nakunawa niyo ako? May problema tayo. Kaya hindi. Pag Sunday, mag-dress up kayo, harap kayo sa cellphone ninyo. Eh, gano'n yun, gano'n kung walang tripod na kagaya niya. Mga kapatid naman, mag-isip-isip naman tayo kung may tayo. Sabi ng psychologist, tayo ay social beings, dapat kinakailangan meron tayong interaction. Kaya ngayon, tawag-tawag. Dapat may narinig tayong boses. Dapat meron tayong nakikita. Bakit? Kasi hindi rin tayo tatagal. Sabi ng psychologist. Nandito ba si Alan? Si Alan? Sabi ng psychologist, sapagkat may social beings. Kaya recommendation, mag-alaga ng hayop. Ilan ang aso? 3, 4, ako, 5. Partner, bakit? Kasi hindi mo magawa sa tao. Distancing tayo sa tao. Pero sa pet, magagawa natin. Are you with me? Social beings tayo. So, hindi magiging normal yung live stream. Hindi lahat ng lugar, malakas ang signal. Yan ang problema ng DepEd. Hindi lahat ng members natin ay merong abilidad at discipline to watch a 1-hour live video and even recorded video. Marami na reason ako nabigay. Next number. Ang makikinabang lamang sa live stream, yung mga sikat at popular. Opo, kasi kahit na hindi nila members, manonood sa kanila. Tama? At may mga platform sila. Are you with me? Hindi ka pwedeng sumabay doon. Nagoy. Yung mga sikat, na they don't even mind and they will take it as a flattery that even members of other churches watch them. Because they flattered. Nawawala na yung individuality ng local churches. Are you with me? Are you with me? Sumagot naman kayo, kinakausap ko kayo eh. Are you with me? At ang disenyo pa rin ng Panginoon sa church is physical shepherding. Are you with me? Physical shepherding. Yan pa rin ang design ng Panginoon sa local churches. Kaya nga tingnan niyo mga kapatid, hindi ako sumabay sa live streaming, but I am physically shepherding you on a daily basis. Am I? Am I doing it? You need to know what to do in such a time as this. Because it's about shepherding. It's not about preaching. Preaching, ang dami yan, mga kapatid. Pero kung yung preaching natin hindi na relevant, what is that to our people? Kung mamamatay sila in such a time as this, hindi nila alam kung anong gagawin, ito na yung social amelioration, tatanggapin pa nila, pipila pa sila o hindi. If they don't know what to do, then we lost it. That's not my type of leadership. I know why God called me to be a pastor of Metro-Laguna Baptist Church. Kaya nga dito, hindi tayo mapakali, di ba? Parati tayo nag-aaway dito.
Tama ba ako? Sagot kayo. Marami tayo nag-aaway dito. Kasi pag walang away sa local church, ang pastor at saka ang mga miyembro, hindi na local church yan. Kasi para mo walang away, dapat lahat ng miyembro tupa. Tama? My sheep hear my voice, and I know them and they follow me. Tupa ka ba? O tupang ina? Dapat masunurin ka. Sa voice of the shepherd. Ngayon natin kinakailangan alamin ang tinig ng shepherd. Because hindi ngayon ang panahon para tayo magkanya-kanya. As a local church. Now is the time we need to hear the voice of God for our local church to thrive. To come out of this season triumphantly. Why is live streaming not the new norm? Because in the context, in the parlance of the Lord's plan for the church, it's still physical shepherding. Kanya ako nagla-live stream ngayon for our members to make one common wise decision. Next Sunday. Right. Sapagkat walang prohibition kahit na nung pang March 16. Walang prohibition. There's no such law. Naintindihan mo, Alex? Walang batas na nagpo-prohibit sa atin huwag magtipon. Ang sinasabi mag-observe ng social distancing. Nakipag-cooperate na po tayo towards. Kaya sabi ko, I can no longer take another day. O dumating yung kinakatakutan ko na ang Laguna hindi kasama sa magiging GCQ. I don't know the reason. Probably because Laguna is the center of Calabar Zone. Lahat dadaan sa Laguna bago makarating ng Metro-Manila. Are you with me? Hindi niyo ba nakikita na kanya tayo hindi pinayagan dahil pinaparusahan tayo? Tayo yung gateway. Tayo yung gateway. O ngayon, ano sinasabi? Ha? Ano sinasabi? Vaccination. Testing. Testing pala. Testing. Everybody must be tested. Tama? What's the next step? Pag na-test ka, you're traced. Are you with me? What's the third step? Tracking. They need to track where you are. Saan kinuha ng gobyerno natin ang ganyang mandato? World Health Organization. Huwag naman nilang palabasin mga kapatid na tayo ay walang self-preservation na mas alam pa ng gobyerno kung paano natin mamasiwaan ang sarili natin. Papayag ka ba, Jemima, na mas alam ng gobyerno ang ikabubuti mo kaysa sa sarili mo katawan? Tama ba ako? Papayag ka ba nun? Hindi. Hindi. Testing, tracing, traffic. O anong issue nila ngayon sa Metro Manila? Ang issue nila sa Metro Manila, dahil magkakatabi sila, hindi po pwede na sila ay ECQ yung isa, GCQ yung isa. Kasi ang problema nila yung tawiran. Tama? Kanya talagang babagsak sa punto, makatatawid ka lang kapag napatunayan mo na ikaw ay virus-free. Sana naman mga kapatid, nakikita niyo po ito.
paano ka magiging virus free? Yung sinasabi nilang vaccination. Yung sinasabi nilang vaccination. Kaya sa darating na panahon, hindi na ino-honor yung quarantine pass. Ano ang tinitignan? May vaccine na ba? Wala. Yun na. At pwedeng gamitin sapagkat kapag tinry nila yung tattooing, yung marking, because every person is smart. Basta't may cellphone ka, you're marked. But the problem is, they don't know who you are. Are you with me? Oh, Brother Alex, technical guy. We're trapped, but they don't know who we are. Kanya, nag-devise sila ng paraan para makilala kanila. Kahit saan ka mo. Na-imagine nyo, wala na EQ, wala na quarantine pass, ano na papakita mo? Meron na po akong certification ng Department of Health, na-vaccinate na po ako, na-test na po ako. Simula sa test yan, na-test na po ako, negative po ako. Pero yung test mo na negative ka ngayon, hindi garantiya na hindi ka na ma-infect later on, a day after testing. Am I right? See? Kaya talagang ang ultimate niyan, vaccination. So, meron na po akong vaccination. Sa Pilipinas pa lang yan, intercity. E paano kapag lalabas ka ng bansa? E paano ka ba, Melody? May social distancing ba sila sa aeroplano? Ha? Hello, hindi ka makakakilos sa aeroplano sa economy. Wala social distancing din. Pero paano ka makakasakay ng aeroplano? Pag meron kang garantiya na hindi ka carrier. Ano yun? Vaccine. Nakaalis ka sa Pilipinas, bago ka bumaba ng LA, ang hirap dyan. So sa Amerika, ang punta mo. Papatunayan mo na hindi ka carrier kasi you are, what? You are jeopardizing their health protocol. Kung hindi ka mag-vaccine, bakunahan doon upon the port of entry, baka pabalikin ka. Kasi magiging standard yung vaccination. Kaya ngayon, hindi nangahulugan meron kang passport. Makakapunta ka sa ibang bansa. Vaccination. Vaccination, I don't know, mga kapatid. Kasi nabago pa nangyari, alamin natin mangyayari. Are you with me? Meron tayong eschatology eh. Tama ko? Diba meron? Ano pinag-aaral natin? Bakit tinuturo eschatology para takutin lang ang tao? Yan ba kayo? Ang eschatology para takutin lang ang tao? Na meron tribulation? Kung tama eschatology natin, the church will not go through tribulation, di ba? Bakit ka matatakot? Dapat nga, pag nakikita natin na malapit na dumating ang Panginoon, dapat rejoicing time nga tayo eh. Bakit na-focus natin dun sa fear, hindi sa joy? Di mali na naman ang church? Ang church mapapagsak tayo sa leader. Magkakaiba ang leadership ng mga pastor, pero iba ako. Put me in a group of leaders. Pag hindi mo ako napansin, magpapakamatay ako. That very day. Because I'm a leader. Leaders are not born. They are made. I learned my leadership skill from many times observing leaders. Ako po ay produkto ng maraming leadership, local and abroad. Buhay pa si Tatay Porto, nung nireview ako ni Tatay Porto, ano ba ang mga binabasa mong libro, kapatid? Leadership books po. Magpasa ka na ibang libro. Kasi wala akong alam kundi leadership.
tingnan natin ang plano ng Panginoon at doon tayo magdesisyon kung anong gagawin natin. Kasi hindi, walang makakalaban sa kalooban ng Panginoon. Are you with me? Wala. Walang makakalaban sa kalooban ng Panginoon. So, hindi nyo lang bakit namin sa akin. Wala, title lang nabasa ko. Title lang. Kasi ang mensahe ko, lahat na dito. Hindi nyo nahalata, mahigit na 2 taon na nag-preach ako sa inyo na walang outline. Hindi nyo nahalata. 2 taon na mahigit mga kapatid, na hindi ako nag-preach ako sa inyo walang outline. Nung ipinreach ko yung Ecclesiastes 5:1, galit ako sa'yo. Ha? Galit ako sa'yo. Nung pinreach ko yun. At nabuo ko lang yun while sipping coffee at Starbucks. While you were sharing the word, which I did not tell me to do. Galit ako. O, yun yung senior ko nung kailan. Examine yourself. Yan ang pastor niyo. Hindi ako dependent sa outline. Sinishare mo ang outline. Sapagkat makukuha nila yung outline, pero hindi nila mananakaw yung outline. Sinishare ko lang sa Facebook. What local churches gusto mo? Alam mo yung setting ka, di ba? Na yun ay exposition ko ng the entire book of Jeremiah at kinulit ko lamang sa eschatology. What's happening in the church age. Kaya kapag ipipirst ko talaga ito, mahaba ito. Oo, ito talaga ipipirst ko. Kasi ang inspiration ng message na ito is because I read the entire book of Jeremiah. Kinulit ko ang experience ng Kingdom of Judah to what's happening in the local church. Kanya pagka-regbit tayo mga kapatid, coming in empty, go out full. That's the attitude. Huwag niyo akong tutulugan pag ako tumayo sa likod ng stakeholders because this is me. Mensahe ko ng Friday, naka-green ako ng polo. Mensahe ko ng 2 Sunday last before the quarantine. Tingnan nyo nga. Pakinggan nyo lang pa ulit-ulit. Tingnan nyo nga kung may makukuha pa rin kayo hanggang ngayon. May makukuha pa rin pa kayo hanggang ngayon. Because it's prophetic. Gusto prophet ka? Yung pag sinabi ko prophetic, ipinapakita ko sa iyo ngayon yung mangyayari bukas para mag-desisyon ka ng tama. Are you with me? Dapat natin pasukin. The last time we were here, yung mga iilan na natin dito, sinabi ko kung anong trabaho, anong business ang dapat natin pasukin. I don't have time to deal that with you. Cedric knows. Alvin knows. Giorgio knows. Bernard knows. Kung sinasabi nila na live stream ang magiging new normal, pakinggan mo sila. Kasi cyber business will be a click for a period of time. Doon ko pa naman sinasabi, pwede yung promote ang business nyo, di ba? Every time you're online. Si Marlene Lance, kaibigan namin sa Cedric, pinabigay sa atin na libro. Assignment. Ha? Paano siya nag-minister sa mga pastors globally? Sabi ko yan. Kaya yung mga
nakatapos ng biblical counseling under my tutelage. Pwede tayo mag-put up ng consultative team. Put up a consulting company. Can be a life coach. Yung mga graduate natin na psychology, tapos may training na biblical counseling. Hello? We can counsel people. People are at the threshold of what? Depression. Sa palagay nyo, anong mararamdaman na isang tao who lost his business, everything, in just a matter of 2 months? You don't know. Yung bang mga closable na yung deal at yung fresh blood, fresh infusion sa business, then all of a sudden na wala, di patay yung business. O ano nga yung gagawin yung tao na yun? Ha? Palagay mo, Harvey. Kaya sabi ng Panginoon, much life consisted not of the things which he possesses. Binabasa niyo ba yung post ko? What if you lose everything you have? In an instant, just like Job lost everything. Huwag niyo i-underestimate ang pwede natin gawin, mga kapatid. Marami tayong pwedeng magawa. Hello? I'm a business consultant. We can form a consultative team. Kung gugustuhin natin. Are you with me? Yung mga matatapang mag-preach kagaya ko na ididimanda, kinakailangan natin ng mga legal counsel. Yung mga pastor na nag-aaway-aaway, nagdidimandahan. Noon pa ako nagtuturo bakit hindi dapat pumasok sa legal case ang mga mananampalataya because it's a great insult against one another and it is a direct disobedience to God's law. In-expound ko na ang Paul and Epistle patungkol dyan. Did our pastor hear it? Magbibigay ka ng counsel sa unbeliever pagkatapos dispute against the brethren, papahintulutan mo, unbeliever ang mag-judge sa inyo? Isn't that a big baloney? Mga kapatid, yung yaman natin, ilagay natin ang paa natin sa bunganga natin. Sa panahon ito. And by the way, I'm proud of my witness. That's my witness. I don't know how to sugarcoat the truth. And I'm saying that openly before the world. I please no one but God. Galatians 1. I don't care if all the members of Metro-Laguna Baptist Church will not come here on May 17. I don't care. I'll be here. That's the purpose of this meeting. To encourage you to do right. There's no restriction. 1 day a week lang tayo. Can you show me a law in the land prohibiting us not to obey a direct command? Hebrews 10:25. Ano ba turo natin? Kapag meron tayo dinidisobey na isang direct command, wala tayong karapatan to claim God's favor. Kung meron kang unconfessed sin ngayon, hello, don't expect God's blessing. Sabi naman na, confess your sin. Confess your faults one to another. Tinanong mo ba ako? Pastor,
Have I offended you in any ways? At any time? Tinanong ba ako doon? Dapat nagtatanong kayo araw-araw. Kasi nako-offend din ako. At pag ako na-offend, hindi kita ipapanalangin. At pag hindi kita na ipanalangin, i-honor ako ng Panginoon kasi ako ang anti-Bishop. Makinig ka ba ng preaching ni Mike? He pointed out 6 things of the kids who made it. What's the one reason of the 6? These kids were close to their leader. Narinig ko ba yan? And that? O hindi na naman? Nasabi ko sa inyo, pag may pinagawa ako dito, may reason para atin. Report mo ha. Close to their leaders. Whether their parents, whether their pastor, whether their social, civil authorities. Kasi hindi pwede pagpalaan ng Panginoon ang disobedient. Kaya nga, ang unang dapat natin i-manifest na character para maging member ng local church na ano? Obedience. Say the word. Say it as if you mean it. May confidence naman. Obedience. Kaya nga, di ba, baptism is the first step of obedience. Dapat ang mga mananampalataya, obedience. Hindi tayo pagpapalain ng Panginoon sa church if you are in constant conflict with your pastor. Huwag naman kayo mag-alala mga kapatid, huwag kayo mag-alala. Pag hindi na ako ang gagamitin ng Panginoon, I will not stay in the position 1 second more. That's a guarantee to everyone who's watching here. Kapag alam ko na disqualified na ako, I will not stay 1 second longer in the position. Because that is a disgrace to my God, who gave himself for the church. Bakit ako ganito? Kasi inutusan ako ng Panginoon. Pangasiwaan ko ang iglesia na tinubos niya ang kanyang mga natin. Ayun. Kaya pagka meron tayo usapan dito, take it. Sapagkat puro biblical. Pagka hindi na biblical, aalis na natin. May 17. I'm calling off the Lord's Supper because I'm calling off the afternoon service. I want everybody to be here on or before 8:30. Our service starts at 9. Ano oras ang service natin? I want you to be here 8:30 sapagkat ang pura mo ng gagawin natin. Dadaan tayo sa food bath. Yung mga may medyas, iwanan niyo yung sapatos niyo. Kasi mas madaling maglinis ng isang area lang doon kaysa mag-map, mag-disinfect ng buong flooring natin. Then pagkatapos, pupunta kayo sa wash area natin, huhugas ng kamay. Sorry. Whether naghugas na kayo ng kamay sa inyong lugar, sa inyong bahay, dahil lumabas kayo, maghuhugas kayo ng kamay. Sorry. Then pagkatapos, somebody will spray you 9 ml. An alcohol. Bakit hugas muna? Kasi pagka-sanitizer lang natin. Absolutely
no physical contact. As much as possible, avoid touching any surface inside this auditorium. Avoid. Kahit na yung mga ano nyo, ito yung mga ganyan. I can quote it. I can quote it. Pag hindi sanitized yan, I can quote it. Yung mga hawak ko sa upuan, I can quote it. Kagaya na yan, yung mga upuan na yan, bago i-stockpile, isa-sanitize yan. Lahat, everything. Let's do everything. Na kapag dumating yung panahon na, kasi ang titigas na ulo niya, nag-service pa yan. Mga kapatid, pag pinahintulutan ng Panginoon sa ganun, because our God is a sovereign God, so be it. Are you with me? So be it. Pero huwag nawang mangyari na merong mahawa sa atin na ginawa na hindi natin ginawa, hindi dapat natin gawin. Kasi God called us to be what? Faithful stewards. Nabuhay natin. Are you with me? Kaya ako, bilang pastor niyo, lahat pinaplanahan ko na. Paano kayo pass through sa checkpoints? Huwag kayo makipag-argue. Maging respectful kayo. There's no such thing. There's no such law. There's failures. It's just the result of the agreement of the local government officials. It's not a national law. The president is not the law. Kung meron siyang gustong gawing presidential act, must be approved by Congress and the Senate. He cannot make a law by himself because the president is not the law. We have the law. Better constitution than any constitution in the world. Kanya masabi ko sa inyo, lahat ng mga ginagawa ng gobyerno, wala pa kasi nilang cure, kanya puro responsibility, instilling of personal responsibility and discipline. Dapat sila magbigay ng libreng gamot, lahat, everything. Responsibility ng gobyerno yun. To protect the citizen. Hindi naman natin hinihingi sa kanila. Because we can take care of our meron tayong religion. This one too, kung bibili mo 2,500. Sino pa ang pamilya na di ka nabigyan? Bibigyan mo ka. Bakit? Kasi this will boost your immune system. Kailan mo sinasabi nila, pataasin mo yung immune system mo. Paano tayo nagkaroon? Hindi natin kaya bilhin ito. Ibinigay ito sa atin. Kung kakailangan pa natin, pwede pa akong humingi, kakapalawalan mo ako. Kilala niyo ako mga kapatid, pastor niyo ako. Patunayan natin, humingi tayo ng pabor sa Panginoon para magawa natin yung pag-ginawa natin, maluluwalhati ang Panginoon. Amen? Bakit tayo tumulong sa community? Because I want our church to be blessed by God. Entirely. Pero hindi natin magagawa unless we cooperate with one another. Kaya yung mga members natin na watching on Zoom, watching on live Facebook, mag-desisyon kayo na tama to the glory of God. Nagtitiwala kayo sa akin, spiritual leader. Hindi niyo ako pwedeng pagtiwalaan, kaya ko kayo protection. What's your inside here? Our 3 aircons are running with doors open. Bakit? Kasi ano yung mga sitwasyon natin dito? GI sheets na yun. Mula sa kisa nila yan, ganyan kataas, GI sheet na. Kaya I'm running 3-color air conditioning units with doors open.
Bakit? Kasi we cannot afford to have spoiled air here. Lahat gagawin natin. O meron na ba nag-reply kung sino alam kung saan ako kukuha ng thermal gun? Kasi pag wala, dadali ko dito yung 9mm, meron pa akong 50 bullet. Tag-iisa lang, ubus kayo. Pero, hindi naman makakagamot yung thermal eh. Sabihin natin wala tayong thermal. All practical sense. Ang umupo dyan may lagnat. Ang umupo dyan may lagnat. Tatanungin ko kayo scientifically because I am a scientific mind. Ano magagawa nung may lagnat na nakaupo dyan? Ha? Ano magagawa? Magkakalagnat ka? Ang lagnat, hindi disease. Ang lagnat, paraan ng design ng Diyos para labanan natin. Alam niyo ba mga kapatid na hindi mo dapat pababain ang lagnat if you have COVID virus? Ha? Kasi na sinasabi, ang COVID namamatay 39 degrees pataas. Pinapatay ng katawan mo ang invasion ng COVID virus by raising yung temperature. Kung hindi compromise ang iyong immune system. Kung hindi compromise ang iyong immune system. Number one molecular scientist na Pilipino na nagka-counsel sa atin, sa Immunogen, hello? Paano mako-compromise ang ating immune system at saka paano magpapalakas? Wala magagawa kahit na 10 ang may lagnat dyan unless mabahingan ka. At nung pagbahin niya, sabi ng dila mo. At sinasabi mo, what a difference. Walang nangyayari. Kaya nga, dapat meron tayong personal protective equipment. Mandatory yan. Kaya lang ako din nag-face mask. Dahil nagsasalita ako, pangit naman yung magsalita ako ng hindi ako. So, be here before 8:30. Ang service natin sa Sunday hanggang 11 lang. 9 to 11. Bakit? Kasi walang public transport, maghahatid tayo. Kaya lahat na may mga sasakyan, I want you to be a faithful steward, fairly arguments. Kasi hindi po bukas sa public transport. Kung kinakailangan magpabalik-balik ang mga services natin, mga sasakyan natin, gagawin natin. Hindi ko gagawin yung kanina nakita namin ni Diyosa. Company shuttle with all the stickers para makapas sa checkpoints. Pero punong-puno L300. Hindi ko gagawin. Not unless everybody belongs to the same family. Oh, pag nag-sikipan sila Bernard sa kanilang sasakyan, bilang isang pamilya, what is that to you? Magkakasama nga sila sa bahay nila eh. Tama ka, Bernard? Kaya masabi ko, social distancing, I cannot afford to implement that with any of my family members in and out of my residence because that's a big, illogical reasoning. Kung kilala niyo, pwede kayo magsiksika. Pero kung hindi, balikan niyo na lang. Are you with me? Tayo sa tela, tayo na lang. I'm sorry I wasn't able to deliver the message that I promised to give you. But this coming Sunday, kuya pa rin na nasa puso ko yan, gagawin ko. Pero I highly doubt it because I know how much time I need to preach that message. But I will surely encourage you in a way that you can know what to do in such a time as this. Kahit na yung mga empleyado natin na nawala ng employment, mga business people natin na nawala ng employment,
Punta lang kayo sa akin, may plano ko. Punta lang kayo sa akin, may plano ko. Yan ang hirap sa inyo, hindi kayo kukonsulta sa pastor. At ako ang leader, na hindi ako pupunta sa iyo pag hindi mo ko kailangan. Pero pagka lumapit ka sa akin, I have a plan for you 10 years from now. May plano ka ba para mag-asawa, para magpapakasal? Hindi. Meron ka ba plano? Paano nakikita-kita sa sarili mo pagka ikakasal ka na? Yan ay hindi ka nagbabago yung isip niyo. Sasabihin ko sa inyo kung ano. Kayo, kung nagbago na isip niya, lumapit ka pa rin sa akin. Kasi, may plano pa rin ako para sa iyo. Naintindihan mo ako? Kahit hindi mo sabihin, alam ko problema. Kasi, pag hindi mo nalaman, hindi kita matutulungan. Nauunawaan mo ba ako ano? Kaya huwag kang tago. Tago ba yung tago? Yung problema mo, kahit hindi mo sabihin, alam ko. Basta mo. Pero, lumapit ba ako sa'yo? Lumapit ka. That goes with you. That goes with every member of Metro-Laguna Baptist Church. If you won't come to me, I will not come to you. That's my leadership. Pero if you come to me, I have at least 10-year plan for your life. Patay dito. Kasi masabi sa'yo, profession mo, partner with God. Partner with God. I hope you realize that without God as your partner, no profession can help any person. Tama ko din naman. Ito sabi ng pastor. Kahit hindi ko sabihin sa iyo, alam mo ba kita? I seldom have ladies. You can come to me and then I can have you. Kung sino lalaki. Sabi ko, please come and pray. Manaming Diyos, kami kayo malapit sa inyo. Sa pangalan ni Jesus, kami po narinig ang salita na siya pinahayag sa amin ng gusto. Inyong po salita na sa amin po inyong pinahayag. Sa amin pong puso ito inyong itanim at po inyong magagawin. Iyan po ang panahon na ang church na ito ay dapat magbuklod at magsama-sama sa ikalalago po ng mundo ay sa ipakikilala po ng inyong luwalhati sa mundo ito. Panginoon, kilusin niyo po ang puso ng bawat isa na sa linggong darating sa May 17, kami po ay isang tinig lumapit sa inyo sa mundo. Ngayon po, mas kailangan ka namin. Ngayon po, mas kailangan po ang bawat isa ay magpakumbaba independence to you. Lord, you have said that if your people which are called by your name shall humble themselves and pray and seek your face and turn from our wicked ways, then you will hear from heaven and forgive our sins and heal our land. Our land needs healing. You have caught our attention. And so, it's time for us as the church na ito po ay aming ipakita. Kilusin niyo po bawat isa sa amin. Ang mga napag-usapan po namin, Panginoon, ang mga napaghandaan po namin, Panginoon, kayo po ang mag-bless nito. At sa darating pong linggo, dalhin niyo po sa amin, Panginoon, at tagumpay. Kayo po ang aming nilwalhati. Sasama-sama po namin tinig na papuri sa iyo. Sa
kasama-sama po namin boses na pagdulog sa inyo, Panginoon, ng aming mga pangangailangan. Lord, you have invited us. You have said in your word, and this is our confidence that we have in you. That if we ask anything according to your name, you hear us. And if we know that you hear us, we have that thing which we have requested of you, good as granted. Lord, ngayon po namin kailangan i-activate ang faith namin. Ngayon po namin kailangan ipakita, patunayan sa aming sarili, Panginoon, na ikaw ay tunay, na ikaw ay buhay, na ikaw ay nakikinig sa panalangin namin, dahil ikaw lang ang tanging pag-asa namin, Panginoon. Ikaw lang ang pag-asa namin. Ikaw ang may kontrol ng lahat. Ikaw ang nakakaalam at nakakabatid ng lahat. Lord, you are omnipotent, you are omnipresent, you are omniscient. You know kung ano ang pinagdadaanan namin lahat. You know kung ano nasa puso at isipan namin. You're omnipresent. Abot kamay ka ng Panginoon, nandiyan ka lang. Hinihintay mo lang ang paglapit namin. And you are omnipotent, Panginoon. Nasa sa iyo ang kakayanan upang isa katuparan ng kayong kalooban sa bawat isa sa amin. Pero ang pinakamaganda, Panginoon, is you are faith. Ang iyong katapatan ay hindi nakasalalay sa aming katapatan. You cannot deny yourself, and your promise is always true. Yes. And so, Lord, we come to you with broken hearts. Kami po ay inyong pakinggan sa aming panalangin. Buklurin niyo po kami bilang isang iglesia. O Diyos namin, binigyan niyo kami ng pagkakataon ng isang privilege, not just to be your servants, but to be your sons. Nung tinanggap namin ang Panginoong Kristo, you gave us the privilege to be joint heirs with Christ, and along that came the authority. The authority to bind and to loose. Sinabi niyo sa akin, Panginoon, that whatsoever we bind on earth shall be bound in heaven. And whatsoever we loose here on earth as a church will be loosed in heaven. So Lord, wag po nawang i-disregard ng church ang kapangyarihan ito. Yes. But rather, ito po ay aming i-avail. Bilang isang simbahan, kami po ay magsama-sama sa ikahihil, sa ikagagaling po ng aming bayan, Panginoon. At hindi lang po nawasan ito makita ng aming mga kapatiran, kundi makita rin ito ng aming sambayanan na ang church, Panginoon, ang simbahan, iglesia, ang tanging pag-asa sa panahon ng krisis na ito. Yes. Lord, mag-uusap ka sa bawat isa sa amin, palakasin niyo po ang aming loob, Panginoon. Dahil kasama mo kami. Sabi niyo, if you are with us, who can be against us? And we are more than conquerors through you who loved us. Dahil kasama ka namin, Panginoon, wala kaming dapat ikatakot. Ikaw ang may hawak ng lahat. At kung ito man, Panginoon, ay iyong pinahintulutan, because you have a purpose for those you love, it will turn out for our good. Yes. So Lord, naman po'y tindigan namin ang iyong pangakong ito, ang prinsipyo at deklarasyon mong ito sa iyong salita. At sabi niyo po, dahil ito'y inyong kalooban, ito'y inyong tutugunin. Kaya Panginoon, kami nagpapasalamat ngayon pala sa pagtugon niyo sa panalangin namin. We thank you for the victory. We thank you for the healing. And we glorify and praise you, Lord. Not just for what you've done, and not just for what you will do, but for who you are. You are our God, and you deserve all our glory and praise. Muli po, nilalapit namin ito sa pangalan ni Jesus, just as if Jesus Himself is requesting it from you. Amen. Hey, thank you very much. Thank you. God bless you.